So yan mga kalingap, at today mga kalingap, nandito tayo ngayon. Papunta tayo ngayon kila Julian mga kalingap. Ito po yung isang magandang kabataan, magandang ehemplo. Papunta po tayo sa kanya ngayon at meron po tayo yan po para sa kanilang CR kasi wala pong pintuan yung CR nila. At ito po, may dala tayong pintuan. Magandang pintuan po ito, kahit plastic pero makapal na plastic po ito. Ito po yung bisagra. At dadalhin po natin sila Julian ng kalingap. So, ayun po, tara. Medyo mabigat. Oops. Mabigat na. Mabigat talaga. Oops. Tao po. Yeah. Hello, Julian. Ay, mataas pala ito, ano? Yeah. Nag-ano lang siya na... Nag-ano lang. Nag-ano lang siya pero sakto yan. Pero pag Sakto to. Sakto naman ito. Hindi. Ay, baka yung maliit pa pala yung ano natin. Pero... Sige. Ano natin pag ano? Papalit ka lang natin. Hindi, okay yan. Yan ba yung standard? Standard to. Standard. Salamat po. Tingnan na po natin. Oops. Naangat to. Ini si Kuya. Sige, kaya yan. Kuya Julian. Ayan, no? Sama po Kuya Julian. Paano natin, Julian? Tara po. Salamat po. Grabe yung... Nakapaka na naman. Grabe po yung mga kapatid mo yan. Opo. Ang gaganda pala talaga ng mga kapatid mo din, no? Salamat po. Wala pong pasok ay. Ano na lang natin. Dito na lang po. Kay Papa Labor na lang natin siya. Ano? Opo. Ay po si Mama unang doon. Pero pag ano, pag hindi ito siya ano. Anahin po natin. Papa standard Tens. pa yung ano. Malaki ka na. Standard lang to eh. Yan. Ay, Ben. Tataasan pala nila yun. Ay, tataasan Ito na po. lang. Oo, hindi puputulin na lang yun. Paano na lang, papadistarte na lang yun sa din. Papaano na lang natin. Kaya naman ito ng labor. Siya po. Oo. Kahit sa loob siya, no? Tara po, maulan. Pasok po kayo. Diyan na muna po, yan po. Tingnan na yan, ano, Alvin. Ayusin muna natin to, ano. Yan, itakin mo na lang. Ay, wag na po. Hindi siya, yan, no? Ay, ito po. Mm-mm. Alisin na po. Oo. Ay, Sanay-sanay talaga si ano. Ingat ka, ha? mangunol po ang sunda. Anong ginagawa nyo? Nag-ano po kami ng merenda. Manglinis po ng ano. Nagbabalat po ng saging. Magata po. Meriendahan po. So, ang gagawin Maganda na lang po po siya. siguro. Maganda? Opo. Oo. Tingnan mo, nakaangiti na. Ayan po, at para maganda yung ano nyo, pintuan. Opo, salamat. Meron pong bisagra din dito. Paano ba yan? Didiskartehan. Ano tayo? Kasi mababa pala yung napagawa natin na ano. Dapat pala nataas-taasan. Ito po ano? Oo. Nadagdagan, iangat yan. Maangat yan. Kaya po bang iangat? Puputulan natin yan, Kuya Alvin, ito. Yung ganito. Mga dyan, ayan pwedeng putulan. Parang di po. Ano pong halimbawa? Parang, Nakapis na po yan. oo. Paano kaya ang diskarte natin, no? Kasi po kung puputulan po siya, sayang po. Maganda pa naman. Alam ko na taasan na lang natin ito. Opo. Ano? Opo. Dito po. Oo. Yan po ang Yung taas na lang tatasan. din, patong. Mm-mm. Ano na lang ng labor? Mm-mm. Magagawa na ng gagawa yan. Oo. Kasi
hindi Ay, magawa. tataasan na lang natin mga kalingap yung ano nila CR kasi hindi pumasok sa standard Hindi na po na yung pinaka-standard. size. Ito kasi po plastic, unlike kapag plywood, masisira din. Pero Opo. pag ganito, ano siya, Pangmatagalan. Makunat daw pang po yan. matagalan. Kuya, makunat na ano. Oo, hindi siya ano, pwede nga siya ni main door. Oo. Wala kasi na pong mas maliit dito. Kaya, ayan po. So, kamusta? Ay, ano pala? Ano lang. Ayan, ito mga kalingap, ano na lang po natin dun sa magaling maglagay ng pinto. Madidiskartehan po niya ito. Paano ilagay. So, ayan po. Tara po, pasok po muna tayo. Anong ginagawa nyo? Nagbabalat po kami ng saging. Meriendahan po. Tara po, Ano? tapos ano po, kahit po ganito po ang pasok po kayo, kahit ganito po ang bahay po namin. Proud po ako kasi po napalaki po kami ng maayos nila Papa. Wow! So, ito mga kalingap yung kanilang munting tahanan. Munti lang pero masaya sila mga kalingap. Ayan, tulong-tulong yung magkakapatid. Yan, papakilala po namin sila sa inyo. So, ito po, si Julian. Kilala niyo na po yan. Hi po. Tapos ito po, sino yan? Si Raisa. Si Raisa po. Tapos si Vanessa. Galing no? Galing yung ginagawa nila mga kalingap. Opo po kayo po. Nag-aano sila ng grabe. At may nyug pa. Sino naghanap nito? Wala si tatay. Tay, magaling ka na po. Galing na po. Salamat po sa pagbili po mong gamot na binigay po ninyo. Tsaka po si nanay po yung kanya. Opo, nakakatuwa po kasi nakakabilib yung mga anak ninyo, especially ito si Ate Julia na panganay, na kahit na ganun, hindi niya kinakahiya na galing sila sa mahirap, galing sila sa bundok. Ano po? Ano tatay? Paano nyo po napalaki ng ganun ang inyong mga anak? Kahit ano pong trabaho, pinapasukan ko po, mabuhay lang po sila. Ako lang po eh. Nagkatulong-tulong man po ako na kuha po ng yagiso. Yung walis Tapos po. pag meron Sino po nakakatulong niyo sa pagkukuha ng mga walis? yung mga anak ko. Kayo? Kayo talaga? Opo. Ayan po mga kalinga po. Mukhang masarap ito oh. Opo. Kamo Kuya Joel. Madali lang po itong lutuin. Opo po muna kayo po. Kumusta naman? Kumusta? Parang masaya dito. Lahat sila po nakangiti. Yung pamilyang ito. Malamig po dyan. Dapat po, usaran po muna po ito. Sasarahan yan. Opo. Natulo po kasi ang ano. Baka po manuhan po kayo ng Oo. ano. Upo po muna po kayo. Kuya Alvin po. Ako na ang gagawa niyan. Tulungan na kita. Madami man na po kami, kuya. Madami Ay, po lahat kami. pala. Tabi na tabi na pala lahat. At, marami pa naman kayo dyan eh. Marunong ka po nito po. Ay, kakayanin. Hindi kakayanin. Ay, sige po. Kaso po, ang problema po, wala na pong itak. Yun lang. Wala na daw itak. Kaya kakamayin ko na lang. Hindi po ito kayang kamayin. Tetestingin ko nga. Sige nga po, kuya. Napalaban si Kuya. Kayang-kaya naman. Kakayanin nga to para kay Jody. Tika lang, ha? Gato lang po yan, oh. Sige nga po. Tayo, gato lang. Gato lang po to, oh. Paano ba? Ito, ha? Ganito lang to, ha? Paano yung ginagawa? Ito, ha? Oh. Yan, ganyan po. Parang napuputol, ha? Tapos, Parang bakit hilaw to? Parang ano? ilaw po talaga po yan. Mas masarap po pag ganyan. Paano pa ganyan? Papo. Sige po, kaya mo yan. Natatanggal yung pati laman. Nagagalingan. Ganto po, oh. Ano yan? Ganto po. Oh? Yan. Hindi ka pa po nakakaisa. Hindi.
Madali lang naman pala. Sige nga, kuya. Bakit hilaw? Parang hilaw. Parang mas masarap balatan na ng ganun, oh. Hilaw po nga Ay, yan. mahirap pala. Ayo kaya po dito ka na po sa hinog mag ano. Ah. Hindi ka, kaya naman, kaya naman. Kaya man siya. Sige po. Kakayanin. Mapasabak. Paano tanggalin yung ano? Ano po? Yung mga ganyan, no? Yung parang mancha. Yung ano, pagsanay po. Okay lang po. Ito talaga, kayang-kaya. Bin. Yan, hinog yan. Yan. Alama. Ito, Basic Bin, lang oh. yan kuya kapag ano, Ginab kapag mo. hinog. Mas madali po kasi kapag hinog. Galing. Masarap Bin, oh. po ito pag gata. Galing. Actually, Bin, Opo, gagataan. Sino magkakayod? Ako po. Wow. Ako na lang. Bin, ako na lang magkakayod. Marunong ka po magayad po kuya? Marunong. Napilitan ay. Marunong man pala po ikaw. Marunong. Siya po. Sabay. Sige na po, pakabalat po po. Ikaw na lang po magkayod. Hindi rin ako. Ben, baka, ano to? Baka ganito ba kalaki? Sige po, tapos putulin mo po. Kahit po, pagtatluin mo lang po. Tatlo. Apo. Ano na tayo? Sige po kuya. Yan. Mahirap. Sarap yan na merienda. Opo. Ikaw talaga magluluto nito? Opo. Kaya ka ba ni Kuya Alvin ng saging? Ito talaga ang ano nyo? Para saan to? Para meriendahan? Opo. Hmm. Masarap po ito. Iwas gutom po yan. Ito pong ano. Opo. Nakakabusog po kasi ang ano. Kaya maganda po pag may mga tanim talaga. Makakaano naman. Opo. Tuloy siya. Kamuti. Pero mas ano talaga yan? Tawag doon? Parang mabigat din siya talaga sa tiyan, no? Opo. Nakita mo na, Bin, kung gaano kabilis. Parang ano, parang nag-blooming si Kuya Joe. Ay. Ano? Naman! Naman. Ito, tinan mo, Bin, oh. Pakitaan kita, Bin, oh. Ay, papakitaan ko si, Joby. Dapat kanina binalatan ko pa. Ito, oh. Sige nga po. Ay, parang di ka po sa... Ito. Ganito ba? Ganito ba yan, no? Hindi pala biro to, ah. Opo. Kala mo biro ah. Maling desisyon po na tumulong ka. Hindi. Kaya. Pero matututo ka din po niyan. Magtanim ka po ng saging. Ano po ito? May sarok po. Iba rin pala talaga. Kipag talaga ni Julie. Grabe. Wala man din pong ginagawa. Tapos na. Tsaka, Tapos na. wala din pong meriendahan. Teka lang. Ay, tama na po ito? Ang dami na, no? Opo, madami na. Tulong-tulong pala kayo, no? Opo. Nagawa ng ano. Para mas Last daw. Wala na po dapat. Lalo ba to? Pero pwede po yung po baga kuya ng ng sanyog. Yan po si Mamaya Kuya po, wait Joel. lang po. Ay, papa is papa. Tutulungan ko po siya magluto. Ay, tutulungan ni Kuya Joel. Ang sipag talaga ni Kuya Joel. Anong sabi mo po Kuya Joel? Ikaw maluto? Grabe si Kuya Joel. Talagang hanga na ako kay Kuya Joel. Good Samaritan talaga si Kuya Joel. Ang napakasipag naman ni Kuya Joel. Kuya Joel, kaya mo yan? Kayang-kaya yan. Ano na tayo? Baka maano ka. Kaya mo? Sige daw, try mo daw. Kaya yan. Oh, try daw po ni Kuya Joel. Masakit lang kasi ang kamay ko. Ay, tika lang. Ano mo nga siya? Oh, Wait lang try po. daw. Oh, try daw. Ganito po. Ay, ano gagawin? Ibo ka muna. Ibo ka muna yung mga bunot. Baka mamaya ano. Galing talaga ni Ate Julian. Nakakabilib talaga. Napapahiya pa yata ako ah. Kailan po yan kuya?
Ayan, okay na. Siya na lang, si Julie na lang. Ano, kasi masakit lang yung kamay ko na ano. Pero, tatry ko next time. Try ko na siya. Kalingap, oh. Takula. Sa po yan, ano, ganyan dapat ang kabataan ngayon. No? Walang arte-arte. Nakaka-proud naman si Joby. Pakita mo nga yung kamay mo, Ate Julie, yung palad mo. Makalyo na ba kayo, Julie? Pakita mo, dali. Hindi naman baga makalyo. Hindi naman nga po. Magaspang lang. Magaspang lang. Ako na, Julie. Ay, ko na po. Ayan, dyan, kaya yan ni Kuya Joel. Ito to, Julie? Sa labas po yan. Tinatapon. Maulan po, kuya. Julie, okay lang, Julie, okay lang. Baka po magkasakit po kayo. Hindi. Grabe, maalalahanin si Ate Ju. Sa lahat naman po ako ganun. Ay, sa lahat? Magkasakit, no? Kaysa naman siya magkasakit, no? Oo nga naman. Kala ko si Kuya Joel ang inaalala. Pala Sa lahat naman po. Ganun po ako sa lahat. Grabe mga kalinga po. Sanay-sanay talaga si ate ano. Sanay-sanay po. Siya po. Grabe po pati ang ulan. Buti po di kayo inabot po ng ulan. Tapos ang sunod na gagawin dyan. Makayod po. Okay, kakayod. Kakayod po si Ate Julie. May mga asawa na po bagay yung mga panganay po sa akin. Pero ikaw na lang yung panganay na ano, Opo. walang asawa. Opo. Tsaka ayaw ko pa po. Busy pa po ako sa buhay. Madami pa po akong gustong tuparin. Yan naman ang kinakahangaan namin sa'yo. Opo. Gusto ko rin pong matulungan sila mama. At yung mga pambahay po namin. Po mga kalingap ay kakayurin po ni Julie. Madali lang po yan. Ayan. Swerte talaga ng ano niya, mapapangasawa niya. Ano? Sinabi mo pa, si Julie. Pero wag ka muna mag-aasawa, syempre. Opo, pag-aaral muna Yung po. sinasabi mo na ano, na pangarap mo sa pamilya mo. Dapat yun ang unang-unang priority sa buhay mo. Opo. Matulungan mo bagay yung ano, na mapaganda yung bahay. Opo. Malay mo. Malay mo. Malay mo. Ano? Nandyan lang. Matupad agad ang pangarap ni Julie. Kasi ganyan siya kabuting bata, oh. Pero ako napapagod sa Julie, parang gusto ko ako na lang dyan. Huwag na po, kuya. Ayan. Ako na lang. Ayokong baka mamay masugatan ka. Alam mo, kanina sana ako sa mga ganyang gawain. Ako na, Julie. Kamay mo, sayang naman yung maganda mo kamay. Sige na, ako na. Ano ha? Sige nga po. Good luck, Kuya Joel. Ikaw ang nagano dyan, nagpresenta. Kaya mo yan, kuya. Ito lang po yan, no? Sige nga po. Mali. Tama ba? Tama ba ano? Julie, tama ba? Julie, tama ba? Mali po. Ako na lang po. Wala na pinahiya. Akat natin. Julie, sorry masakit lang taga ang kamay ko. May sakit lang. Sakit lang yung kamay ni Kuya Joel. Masakit lang taga ang kamay ko. Okay lang yan, kuya. Ano mo na si kuya? No problem. Grabe, ang galing niyo magkayod, oh. Julie, nahihiya na ako. Bakit po? Sa kalalakihan ko, ganyan ng ano. Si kuya. Nakakahiya man. Di Ano, po. Kuya Joel? Okay lang po yan. Nakakahiya na yata para mas lalaki pa siyang dumating pag sa galawan. Diba? Okay lang po Sanay yan. siya sa ano, no? Wala akong masabi sa Julie. Salamat po. Minsan din natulo na din dito, ano? Si Julie. Opo, kaya nga po barasa. Minsan po natulo na din dito, mga kalingap. Burger po. Ilalagyan lang po ni mama ng ano, ng pang-ano po baga sa butas. Yung mga ano, yung mga nakasingit-singit na ano, Masigit-sigit. na Para mga hindi magtulo ng ulan. Opo, para po hindi magtulog. galing naman. Para-paraan po muna habang wala pa po. Galing? Oh? Ilang taon ka natuto maganyan, Julie? Po, Ilang taon? nung nasa bundok pa po kami.
Imbis po kasi na ipakayod na lang, ay di magkayod na lang po. Okay. Ito marunong rin. Oo, gagaling. Oo, tinuruan ko sila magkayod. Masakit lang kasi ang kamay ko. Marunong ka din. Ibig sabihin din, ako lang hindi marunong magkayod. Grabe. Parang ang dali lang tingnan. Oh, tsaka ano, ang bilis na magkayod. Sanay na sanay talaga. Opo. Grabe, parang lalaki. Ang Ano mo lang talent mo, Juliet? Ang dami mong alam na gawin. Marami pa akong talent. Joke lang. Kumanta. Po, nakanta po ako sa video. Oo. Pero di po ako magaling. Marunong lang. Ano? Nay, grabe na yung anak nyo, Nay. Talagang ano, talagang kahit ganyan po, dalagang-dalaga, pero ang gawain, no? Napapaiyak na po ako kasi po lagi pong akong inaalala niya kasi po ay may nahimatay ako yung pizza ba yun? Yung pizza yung gom, nahimatay ako. Kagabi, nahimatay ako. Hinagap-agapan ako. Kulang ako sa dugo. Tapos, yung dalaga ko, sabi daw, Mama, ingat ka nga dyan, sabi sa akin. Tapos nagamas yan, namalaki ko yung nagamas yan dun sa sa pinyahan. Sa iba kami nagamas, nakikigamasan kami. Tapos, yung ginagamas niya, binibigay sa akin, yung pera, pambili lang namin ng bigas. Ako talaga. Kahanga-hanga talaga itong anak nyo, Nay. Nakaka-proud naman. Tapos nagtabas pa nga kami. Nagtabas pa nga kami yung yugan. Tulong-tulong din siya. Tapos yung papa niya ay na aksidente. Yung dito. Yung bitis niya, na aksidente siya. Tapos tulong-tulong kami mga anak ko, saka yung mga anak ko mga dalaga din. Tapos yung si Julian. Sabi ni Nini, Mama, yung tigtabas ko, para bibili natin ng ulam saka yung bigas. Proud nga na ako dyan sa anak ko niya. Proud. Proud. Ay, dapat na, grade 4 lang ako ay. Proud, pero alam naman yan, no? Happy ka naman, ano? Opo. Masaya po ako na nakakatulong po ako kila mama. Kasi po, nung grade 6 po ako, nagpa-part-time job po ako. Working student po ako nung grade 6 pa lang. Nagtatrabaho po ako sa Pineapple. Nagagamas po, tsaka nagbawalis. Yung Pineapple Resort po, baga dyan sa may Kalasgasan. Grade 6 pa lang po ako. Muntik na nga po ako nung mag-ulit. Kinausap ko lang po si principal. Pinaliwanag ko po kung bakit po lagi akong absent. Galing naman. Kakabilis talaga si ate. Kasi ikaw yung panganay na na lang dito, ano? Opo, nag-arasawa po kasi sila ate ng mga aga, tsaka sila kuya. Nakaiyak. Grabe talaga. Tapos na yung isa agad, oh. Ang bilis. Oo. O yan na, tapos na si Ate Julie, magata na. Siya po. Tapos na? Ready? Opo. Ang bilis. Si Julie na pa. Julie, ba't tinapos mo agad? Po? Ba't po tinapos agad? Sabi ko, papahinga na ako ng saglit. Ayoko naman na biglain yung kasi yung kamay ko. Siya po. Paano kaya yan? Anong gagawin na Ate Julie? Julie, sigurado mo masarap yan, ha? Masarap talaga yan? Pag ako po nagluto, joke na. Grabe po. Ito mga talaga, Alvin? Po. Mga na to?
Anahaw po yan. Anahaw. Opo. Okay pa to? Okay pa kaya to mga to? Or natulo? Dito po sa side na ito po natulog. Tsaka doon po sa kwarto po namin. Ah, Pero po maanuhan din po yan. Pag naulan man lang po na ano po baga. natulo. Opo, pag naulan. Mo talaga? Pag naulan lang talaga, Jolie. Opo. Grabe. Kasi po pag Walang may ulan araw. na. Opo. Ang galing mo talaga, Jolie. Kaya napapahanga mo ko. Ang galing mo. Iba ka. Tama ka baga kuya. Oo Siya nga. po, ano? Galing. So, tinitingnan ko po siyang mag-prepare para kapag pag muling nagluto siya, ako na lang po ulit ang magluluto. Maano po muna ulit ng ng panghuli. Huli pong ilalagay po dito. Kasi po yung lasa po muna ang unahin po ay. So, na ano ka rin yan, Julie? Tawag doon, Ano po? natinda ka niya? Hindi. Ay, di po. Ay, hindi. Pag marami po kasi papang naaning saging, yun po ang binibinta po. Ayan talaga, pang sa inyo lang. Opo. Ay, pang sa atin pala. Ay, ang kala ko pang sa atin ay. Pwede, pwede po kayo magdala po ng ng saging. Marami pa po dyan. At, Pwede po kayo magdala po. wag na. At, masaya na ako nakikita kita nagaganyan. Busog na ako. Hindi ka na po makain. Hindi na. Pero mas masarap din kumain din pag minsan-minsan. Opo, masarap yan kuya. Yan nga, ginagawa po ni Jody. Lulutuin na lang po. Ay, gata. Ito na po yung gata ginata po ni Ate Julie dun sa niyog. So, ang next po mga kalingap ay Tatanggalin niyo po yung yan yung po. Abo. Ito yung Opo. mga gatong. Dapat pag-aaral muna. Tama, dapat pag-aaral muna po talaga. Yan po. Grabe, sanay na sanay ka talaga dyan, ano? Opo. Kinakamay mo lang, pati putol na yung kahoy. Ang lakas ng kamay mo. Naubos na po yung Wala na ata yung laman. Dahil po, 20 pa lang ako, Papa. Pinapatanda ko na. Dito ka na. Hindi po, 20 pa lang po. 20, batang-bata pa, oh. Baka pa lang sa teenager. Ang matured mo na sa edad mo. Ay sa sa isip mo kaysa sa edad mo. Siya po. Mas matured yung isip mo kaysa sa edad mo. Mas maganda po ang gano'n. Ang bis lang pong maluto kapag kahoy. Minsan po kasi kahit uling. Grabe naman yan. Ako na lang kaya mag-ano niyan, Julie. Julie. Ay, Nining. Hindi. Wala si Kuya. Hindi, hindi naman. Ganyan yan, no? Kuya Joel. Grabe, nakakaano talaga siya. Nakaka-amaze lang talaga. Kasi sa ganyang ganyang kaganda, hindi talaga maano. Parang hindi siya bagay, no? Sa parang siya Oo nga. napapanood natin sa mga Korean novela. Para kasi Sunshine. Sunshine ba? Ay, sino ba yung... May lahi ba kayo? May lahi? Wala po. Pure Pero Filipino po ako. Hindi, Pero talaga mukha ka talagang ang mo. Filipino ka? Opo. Bayaan mo po yan? Patay pa yan. Hindi po yan. Ganyan po talaga pag naluto. Grabe. Kaya mo pa Kuya Joel? Hindi. Mausap po. Kaya. Hindi po. Dito po kayo mag-upo. Ganyan. Kasi po, sa taas yan. Kailangan mo po. Opo. Pala yun. Sila Papa po nagkuha po. Ayun na, nakusip na. Ayun, Julie. Bilis lang po yan. Bilis lang po ito. Ano to? Ano po? Anong panggatong to? Siya po pag yung na nahibo. Yan ba yun? Opo. Ay kaso po,
Malaki po kasi ito. Kaya maganda po sana kung malaki din po ang makukuhang gato. So na-miss po talaga ako kasi pero mausok na po, mausok na. Pero hindi pa rin po siya natigil. Siya po. Grabe. Tsaga lang po. Buti di ka nauubo na ano. Hindi mo naman po. Kuya, ano po dyan, Kuya Alvin po? Hindi, okay lang, okay lang. Mausok po dyan. Sana, ganyan talaga, Julie. Opo. Grabe, no? Pag nagluluto ka pala talaga, ganito, inausukan ka. Opo, sanay mo na din po ako. Saan yung upuan mo? May upuan pa bang maliit, Julie? Hindi po, wala po. Ganito po talaga, hindi na po ako naupo. At kapag maupo pa po ako, di na pong masyadong ano. Para din sa ano, sa Opo. uso. Grabe naman. Hindi, pag natapos na po ito, makakamerienda na po tayo. Wow. Wow! Parang nararamdaman ko, masarap na. Hindi po nga po Ay, luto. Di Hindi po natin sure po. Di pa ba? Ano? Depende po kasi sa panlasa po baga ng tao. Pero para sa akin, masarap na kasi sa ginagawa mo pa lang. Nakaka-miss na. Salamat po. Kasi masarap daw yung magluto ng ganyan. Yung parang ano baga, hindi yung galing sa ano, kalan. Siya po. Inuulingan. Mausok lang po, ayan Oo. po. Kasama daw yun sa sangkap. Yung usok. Yung amoy niya. May Na usok. Lalo daw sumasarap yung ano niya. Hala, ganun ginawa mo kay Julie, ano kuya? Uy! Grabe. Naiyak mo na. Hindi po, mausok lang. Usok. Mausok lang po ay. Yan po. Sa sobrang amaze po, gusto ko na po talagang tulungan siya. Kaso po ay Kaso ay, masakit lang po talaga yung kamay ko. Basic lang ito, Basic kuya. lang. basic Opo. lang yan kay Julie. Actually, nakaka-amaze po talaga siya. Malakas po Dahil pati ang apoy bagaw, kaya mabilis lang po yan. hindi Talo- man yan na Talo po nito ang kalanay. galing na. Opo. Ay, paano yung, ano yung bakal na yun? Ito Iba po, yun. ano din po siya, yung ano, dapog din po siya. Ay, dapog. Ano nga, Kalan. pugon. Pero, anong niluluto? Parehas din siya ng ano? Di pa po namin ito nagagamit po. Di pa po namin natatry. Bigay po ito sa amin. Ay. Parang matibay pa. Parang Mas matibay po ito kisa dito, pero di pa po namin ito subukay. Malalim po kasi parang mas maganda po itong lutuan. Mabilis pong maluto. Sa bagay, mababaw, no? Opo, mababaw lang po kasi ito. Ay, Ang galing naman. Ang galing mo naman, Julie, sa sinabi mong yan. Para talagang namamanghana ako sa mga sinasabi mo. Pero mo hindi, para dito, hindi maano yung niluluto. Opo. Mas mabilis po dito. Diba? Opo. Pero ang ano lang po nito, hindi po kasi ito masisira at bakal. Po dito siya, ano? Opo. Kaso, mas sanay po kami ditong magluto ay. Ang tagal po dun. Ano po kasi dito yung ano nga po, kulong po baga dito. Na bakante ng mga ano sa TESDA. Ano po, yung ano, caregiving po, meron din po. Maganda yun. Mag-aaral ako nun. Siya po. Para alagaan kita. Malaki na po. Kaya hindi. ko na po ang sarili ko. Kaya mo na. Kami mag-aalaga. At least alam ko yung paano mag-alaga ng pagtanda mo. Ay, siya Yung po. ganun. Lang naman. Grabe si Kuya Joel. Joker po talaga si kuya. Tapos ano pa yung mga nandun? Ano pang mga ano pa? Ano po? Mga kinukuha dun sa TESDA. Ano po yung, ano nga po yun? Yun sa, yung pang ano po sa Japan, yung salita. Nalimutan ko po kung anong tawag ay. Yung ba sa pag-aano dun sa mga ano? Yung- Yung buhay nila? Opo, sa lingwahe baga po. Pero hindi Aba kasi po mga automotive, mga ganun wala. Ay, sa ano po, sa labo, meron po. Ah, yun. Pero dyan po sa, ano, sa pinapasukan ko po, wala. Yun talagang ano, Opo. yung parang pag-aalaga talaga. Parang 3 lang po ang naandun ay. Maganda yun. Opo. Doon ka talaga nag-aano, Opo. parang masarap mag-enroll pala doon. Nagpipray mo pala Ate Julie yung ano. Opo.
pinagpe-pray ko po na yung sa bahay po namin, tsaka yung sa kalusugan po ng family ko po. Opo. Tsaka syempre po, si Lord naman po ang may gusto po baga kung sa buhay po natin, si Lord naman po ang magbabago niyan eh. Kaya, syempre po, pray lang po ako ng pray, di po ako nagtitigil. Tsaka, mas inaano ko din po yung sa mga kapatid ko na mag-pray po. Yun nga pong nakalabas na nga po sa hospital yung anak po ni May. Wow. Tsaka si Papa po gumaling na din. Pinag-pray ko pa. Grabe. May power healing ka pala. Nung nagpunta po ako sa hospital, kasama ko po si ay sabi po ni May ay, buti nga po at nagdalaw daw ako. At yung sabi daw ay Ate Ingrid, pag-pray mo si Totoy. Sabi ko po, bakit ikaw di mo pag-pray? Siyempre, pag-pray ko si Totoy, pero siyempre, kailangan mo din ipag-pray siya. Yung ganun po, di ba? Grabe. Buti nga po at nakalabas na po. Nag-iiyak na po yung si May at sabi daw po ay nangitim daw po si Totoy, di po makahinga ng maayos dahil sa ubo tsaka sipon. Dahil sa nag-pray ka kay Lord. Opo. Grabe po talaga po ang grace. Iba talaga ang Opo. Katulad nyo nga na kahit di ba, kahit ganito lang sila Alvin, parang ang saya, ang ganda ng ng pamamalakad mo. Tsaka nasa nyo yung aura ni Lord na grabe kayo sa Panginoon. Opo. Pero simula po talaga po ako, grabe po talaga yung goodness po ni Lord. Grabe po yung yung favor po sa akin ni Lord. Tapos yun nga po, tapos dumating pa po kayo. Siguro po si Lord po yung gumawa po ng way para makilala niyo po kami. Tapos matulungan. Opo. Wala naman aksidente na nangyari na. Opo. Kaya thankful din po ako sa inyo kasi po syempre po malaking bagay po yung naitutulong niyo po sa amin, sa family po namin. Pero mas thankful po ako kay Lord kasi dinala po nila kayo sa buhay po namin, nakilala po namin kayo. Tsaka, syempre po sa mga nanonood po dyan, sa mga viewers ko po dyan, salamat po sa inyo. Wow, grabe. Tsaka, hello po, kamusta po kayo? Grabe. Nakaka-proud ka naman, baby. Yung mga sinasabi mo naman grabe. Opo. Naman. Natutuwa din po ako sa mga nanonood po sa inyo tsaka sumusuporta kasi syempre po, kayo po, tumutulong po sa amin, lalo na po sa amin mga mahihirap. Pero yung goodness nyo po, grabe po. Tsaka, syempre po, kasama nyo po lagi si Lord. Amen. Amen. Siyempre. Lagi po kayong ginagabayan. Yan ang importante. Opo. Pero nakaka-proud naman kasi lahat ng kapatid mo yata na mo na. Opo. Natutuwa din po ako. Pero, syempre po, yung mga, mga complication, yung mga struggle po. Siyempre po, di man po yan nawawala. Opo. Kahit anak na tayo ng Panginoon, di pa rin talaga mawawala. Opo. Alam mo naman yan, di ba? Opo. Siyempre po, kaya po tayo may pagsubok para mas lalo po tayong magkaroon ng faith. Grabe. Mas makilala ang Lord. Opo. Minsan kasi yung hindi na tayo kinakabahan, nakakalimutan na natin. Minsan ganun Opo. Pag hindi na tayo kinakabahan, pinapakabahan na tayo. Nakakalimutan mo na yata. Opo. Tsaka yung, di ba po, may mga tao din po na halimbawa may pagsubok ko lang, sumusuko po agad. Pero dapat po, mas lalo po silang kumakapit sa Lord. Grabe. Grabe si Lord sa'yo, sa buhay mo. Opo. Hindi ako Tsaka yung hindi naging pride sa kanya yung pagiging pagiging beauty queen. Yeah, beauty queen. Nagsasali ka ng mga Opo, nasali po ako ng pageant. Pero nung first time ko po magsali, di ko po ina-expect na mananalo din po ako noon. Wow. Ako ini-expect ko na. Ina-expect ko na po. Ang galing talaga ni Kuya. Salamat po. Grabe naman si Kuya. Sabi ko, mananalo yun si Jolie, nararamdaman mo. Pero sumasali na yun. Opo. Kasi po yung nag-try lang po ako. Gusto ko pong ma-experience po kung pero mas maganda po yun na tumaas po yung confident ko po sa sarili ko. Saka hindi pa wala mataas yung confident mo sa sarili mo? Uy, ang taas na po. Kala mo. Siyempre po mas lalo pong nawalan po ako ng nagkaroon po ako ng
Tsaka nagkaroon po ako ng mga kakilala, even though po sa labas ng sa school, tsaka dyan sa munisipyo po, marami na rin po akong kilala. Tsaka mas lalo po ngayon, marami po akong nakilala po dito sa barangay po namin nung naglaban po ako ng SK Kagawad. Sana rin makakilala din sa mga... Congrats pala, number 1 sa Kagawad. Salamat Wow. po. Thank you kay Lord. Number 1 pa. Wow! Ulitin Salamat natin, po. Handang Kagawad. Number 1 pa. Yeah. Number Salamat. 1 saan kaya, Joel? Siyempre, kay Lord. Yeah. Kuya, apir tayo dyan. Ang bait mo talaga. Yan. Kay Lord, siyempre. Hindi. Kawal. Pangalawa lang ako. Joke. Ano lang, kasi ang nakaka-proud lang talaga Opo. yung mga... Ay. Dahil sana may yung mga nakilala mo, sana maano mo rin, mapakilala mo kaya. Yung Kay Lord. madala mo rin, maano mo rin kaya. Siyempre po, may pinagpipray pa po ako. Una po talaga si Lord. Pangalawa po siyempre, yung family po. Yun naman. Opo. Madala natin sa mga ligtas. Di ba yung maligtas natin? Opo, opo. Wait lang po, kulo na po. Akala pa akong pang halo. Ayan Ayan na. na, luto na ko yung Grabe. Joel. Ano to? Kakakutin to? Mm-mm. Kakakutin. Ano to? Lalagay na to? Mm-mm. Ako magkano? Ano na to? Di ba po? Kala ko. Di ba po yan luto? Yung nagkulo lang po siya. Pero hindi pa po kulo siya luto. Ano yan? Lalagyan mo pa ng ng mga Ricardo yung... Ayun na, luto na. Well, makakatikim na ako ng Papakuloyin masarap. lang po. Masarap. Alam mo, kahit hindi ko pa para siyang nalalasahan, pero parang sobrang sarap na. Kasi nakita ko yung effort mo. Yung Salamat effort mo. Yan. Anong tawag dyan? Ano, Jolie? Pinakro po. Ala ko. Masarap po ito. Hindi, nahahalo mo naman lahat yan, Jolie. Na ano mo Opo. naman. Pero parang may bilog po. may bilog. Hindi inahalis. Hindi na ano, no. Nasa Okay na yan. ilalim. Okay lang po yan. Sa akin. Grabe po. Kung gaano kasipag ni Jolie. Masarap po ito at maulan. Pag Naghahantay malamig na po pati yung mga kapatid mo. Po. Naghahantay na siguro yung kapatid mo. Opo. Maaga po kasi kami nagkain kanina. Ano, sakto lang. Opo. Tsaka nung naglaban po ako nung SK, talaga po wala po talaga akong ginastos. Grabe po talaga yung yung favor po sa akin ni Lord at wala po talaga akong kapira-pira po noon. Sinagot po nila kapitan po yung sa Plitos Oo, po. doon na. Kaya grabe po si Lord. God is good po talaga. Tapos number 1 pa. Wala, ano pa yun, nakakamangha. Wala ka pang ginagawa, pero maging number 1 ka. Hindi lang na maging number 1 ka kay Lord, kundi sa akin. Ay. So, hindi, talaga nakaka-proud dahil nga, di ba, hindi ka pa gumagawa ng Opo. Ang Salamat. dami nang tumutulong sa'yo, ang dami ng ano. Dahil nga sa kabaitan mo siguro, sa sobrang ano mo. Tsaka si Lord. Legit yung pagiging mabait talaga niya, no? Hindi lang sa camera, kundi sa sa likod ng camera kasi number 1 siya, wala siyang ginastos. Salamat po. Sabihin mo talaga, no? Po. Ako kaya, pag ako tumakbo kaya na siguro sa dami ng kahit gumawa ako, parang hindi ako magiging number 1. Bakit po? Pero hindi, okay lang kahit hindi ako number 1, basta number 1 ako kay John. Ay, dyan. Dapat po number 1 ka kay Lord. Kay Lord ka lang. Siyempre kay Lord. Ano, Ate Jul, dapat number? Dapat number 1 po siya kay Lord. Siyempre naman. Joker talaga si Kuya, oh. Nakakatuwa talaga si Kuya. Ito si Johnny. Nakakasabik na po yung pagkain. So, Kailangan pa po natin siyang pakuluin. talagang pakulo ng pakulo. Opo. Di bali, willing naman magantay. Salamat po. Nagugutom na po ata kayo po. Hindi. Nakakabusog na yung makita ka nagaganyan. Yung halo mo pa lang, nasatisfy na ako. Ano, tama ba yun? Satisfied. Satisfy ba? Satisfied. Ano po ako na bubunol po. Nakikita ko kasi si Johnny nagagawa. Wala yung Si Kuya. Ano, Ate Julie? Po. Anong patawag mo kay Kuya Joel? si Kuya. Si Kuya. Patawa po ay. Kuya. Kuya. Kuya, Si Kuya. Sabi na kita niya Kuya. Oh, swerte mo, napirang ka.
Hindi na ako maghuhugas ilang week. Hindi ako talagang halo talaga doon. Ano yun, baka mamay tutungan din sa ano. Hindi po. Hindi. Pero yung kata niya, tama lang talaga. Opo. Kasi na yun. Pwede na po ito? Pwede na yan. Opo. Pwede na, luto na. Wow! Excited na ako. Luto na. Hindi classic. Hindi yan. Si ate Wait yan. lang po. Amoy pa lang. Ay, oo. Uy, ginadya natin ni Kuya. May asukal po. Masarap po ito pag may Adobo? asukal. Sarap Pero naman. kapag matabang po, Kuya Alvin, lagyan mo po ng, ng asin. Ganun ba yun? Opo. Pag matabang? Opo. Pero masarap po pag may asukal po. Kala ko pag ano. Sige po. Pero mukhang perfect naman. Ayos naman tong luto mo. Siya po. Sasandukan ko lang po sila mama. Ayun. Sila papa po. Yan ang mas maganda. Hello. Wait lang, baby. Mga kapatid po ni Jolie. Wala na bayad na ganyan. Sige po ako grabe si Tata. Pag-pray ni Jolie. Sige po. Yan, Yes, Mari. Lord God, thank you, Lord God, for this afternoon, Lord God. Thank you, Lord God, for this food, Lord God, for blessing, Lord God. Thank you, Lord God, for provider, Lord God. Lord, salamat, Lord God, sa buhay, Lord God, nila Kalingap, Alvin, Lord God, at sa buong Kalingap team, Lord God, lalo na kay Kuya Joel po at kay Kuya Ladin po. Lord, at salamat, Lord God, sa pagkain ito, Lord God, nasa harapan po namin, Lord God. Bless this food in Jesus' name. Amen. Amen. Jolie. Wag naman, Jolie, wag naman. Sige na po, Kuya. Ay, wag naman. Ay, Hindi, ganyan, Oh, grabe. ganyan po ako sa lahat. grabe. Thank you, Jolie. Ganyan po ako sa lahat. Grabe. Sasandukan na rin po. Grabe ka, Jolie. Salamat. Kala ko pa naman. Ay. Sayang. Opo. Sayang, pero Siyempre po, grabe. Special po kayo sa akin. Grabe. Magsando ka na lang po. Ang sarap, pag gusto. ang sarap. Ay, Anis. Thank you. Kung anong lasa ko. Yeah. Titikman ko muna. Gato pag naglalasa to talaga. Pero parang talagang ang perfect na yung luto. Yung pagkagayat pa naman pulido. So, May asukal walang po. time. Kuya, mga Kasi asukal naman, ka po. ha? Hindi, titikman ko. Pero Ay, hindi sige na. po. Tama. Mainit. Ano kuya? Mainit. Mainit. Teka lang. Masarap sobra. Grabe sa. Yeah. Grabe, ayos. Salamat po. Grabe. Hindi. Kuya Joel, bagay kayo para kayong kape at gatas. Si kuya. Kami at gatas. Ganun lang pala ka ano pero ang sarap niya simple lang po yung pagkaluto pero sobrang sarap. Kain tayo mga kalingap. Kain po tayo, yung mga nanonood po. Kain po tayo, sobrang Sana po kung natitikman niyo lang po ang luto ni Julie. Panalo po. Kain po Salamat tayo po. mga kalingap. Kain na po kuya. Sige, kain na tayo. Kahit ganito po kami, simple lang. Pero masaya po kami. Basta po magkakasama pag nakain. Wow. Kaka-miss ka talaga, Julie. Grabe ka. Iba. Iba yung pagka na namamangha ako sa Julie. So, kain po ulit tayo kalingap. At nakakaano na po ako kahit Ang sarap po. Diba? Ano lang, ikaw. Oo, sige po. Ano po? Sino ba yung yung mahingi ka pa? Mahingi pa. Dalhin mo na. Ayun na. Kalingap, sobrang sarap po. Mga nanonood. Na po ako, nakakatatlong Hindi ka man. Hindi po ako nakatabo. Kahit po matakaw po ako. Matakaw ka na yan? Matakaw po ako. Sige. May ano pa ba sila, Julie? Tita Ninang. Sige, Ate Julie. Ano po? Mapaalam na po kayo? Maulan po. Maulan po.
Oo, okay lang yan, maulanan. Kanina naman ha? Sanay na. Kaya po, baka po magkasakit po kayo ay. Mahirap po ngayon pag napaulan. Tingnan mo po sila papa, pag paulan po, pag Di maano na lang kami. paglagas ng nyug. Mapatila na lang kami. Po, magpatila po muna kayo bago mag-alis at mahirap po magpaulan. Mahirap po ngayon ang panahon at sa ulan po baga. Yan, Ate Julie, at ano na din kami. And, ayun, thank you po. Maraming salamat po sa kay Kalingap Alvin po tsaka kay Kuya Joel po sa pagdalaw po ulit dito sa amin. Maraming salamat din po sa mga nanonood tsaka hello po sa mga nanonood po dyan, sa mga viewers po ni Kalingap Alvin po. Thank you so much po sa pagsuporta po sa kanyang channel po. Sana po ay patuloy niyo pong subaybayan po ang kanyang mga vlog po. Tsaka din po sana po patuloy nyo rin po siyang suportahan po sa kanyang channel. Tsaka po yung si Ma'am Wena po. Hello po. Thank you so much po. Kasi po, thank you din po kay Lord kasi po patuloy po siyang ginagamit po ni Lord upang pong makatulong po sa aming mga may hirap. Tsaka po makaabot po ng tulong. Maraming salamat po. At sana po wag po kayong mag-skip ads po. Maraming salamat po ulit. God bless. Po sa mga hindi na-skip ng ads, maraming salamat po. At sa hindi pa po nakaka-subscribe sa ating channel, mag-subscribe na po tayo, Kalingap Alvin. At syempre sa channel ng ama ng Kalingap Pal Santos Matubang, kay Ate Edna, at syempre kay Kalingap Rob, at syempre sa ating sustain kay Ma'am Wena. Maraming salamat po mga Kalingap. God bless po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan